Good afternoon mga Master Lodi. So ngayon nandito kami ni Master Jem. Bibigay po kami ng ulat sa traffic. Yung traffic oh. Ayun oh. Ayun. So dito makikita nyo dito yung mga outdoor. Ayan. So bago lang to eh. So dito nakalagay yung mga outdoor unit ng naalagaan namin. So ito bago rin to. Bago rin ito, mga luma, mga pinagpalitan. So ito inverter. Ito yung unit na yan, yan yung sira. Ayan. Titignan natin kung anong kasi chinek up to nung contractor. Then turo ko na rin sa inyo kung ano yung sira. No, Master? Traffic oh. Baka may nagpa-bypass na kuryente. Ayun yung contactor. Yun, no? Contactor. Ayun yung contactor. Ito kasi 5 tonner to. Ayan, 5 tonner to. So, titignan natin kung paano makita. Tuturuan ko na rin kayo kung paano mag-check ng grounding, grounded na compressor, no? So, ito yung compressor. Makikita nyo sobrang init po. Baklas na lahat yung mga pintura. Sobrang init yan. Yan yung terminal. Nakita nyo ha. Yan yung terminal. Para mabilisan lang. Installed. Yeah, sige. Okay na, okay na. Ya. Hawakan mo na lang kaya. Wala. Grounded ka agad. Tingnan natin kung grounded siya. Ang pagtetest, ganito, simple lang. Yung isang rod, terminal, yung isa, grounding. Pwede dito. Ito, totoo mo ko.
Grounded. Grounded. Pwede rin dito sa tubo. Grounded. Pwede rin dito, check mo. Oh. Sa copper tube. Tignan mo kung grounded. Grounded. Ibig sabihin, ang compressor mo, grounded siya. Wag na wag mo siyang iaangat sa breaker. No! God, please, no! No! Kasi, lalo na yung mga gantong kalalaking unit, delikado to kasi magtitrip yung breaker mo. Ayan. Kahit sa paa lang, oh. Ayan, oh. Kasi yung iba, pag may pintura, hindi mo maano yun. Kaya kiskisin mo siya para makita mo yung ground. Eto, tignan mo, sa pintura, wala, oh. Diba? Eto, sa pintura. Eto, sa yero. Ayan. Meron. Ibig sabihin, grounded. So, meron pa tayo ditong isang paraan para malaman natin talaga kung grounded. Ito. Analog. Analog, no? Meron natin sa malakas na 1,000. ito mo. Meron, di ba? Tama agad, no? 10,000 natin. Oh, grounded. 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 Kuha mo na agad, oh. Kahit saan mo ano. Ito, oh. Grounded. Dapat to nasa mataas kasi pagka mahina, Hindi ramdam. hindi nyo siya mararamdaman. Okay lang, ayan o, makikita mo. Pero malalaman mo na grounded, no? Yun yan, ganun lang. Yung isang terminal sa compressor, kahit saan dyan. Yung isa sa body. Body ng, body ng Unit. unit. Ngayon, syempre, lalakasan mo yung pagkuha mo ng ano, yung ohms. Kita mo na agad. Grounded, di ba? Ngayon, pag gumana yung compressor niya, magti-trip agad. Oo, trip agad yung breaker kasi grounded siya eh. Kaya di pa kayo makuryente niyan. Kaya, bago nyo galawin, check nyo muna yung compressor, kung ayos. No, kung okay pa siya. Bago nyo paandarin. Kasi, baka mamaya, ma-aksidente tayo. Pagkarga natin ng preyon, grounded pala, makuryente tayo. Kaya unang-una, checkin nyo yung compressor. Ayan. Yan ang pinaka-importante sa pag-check, no? Tapos ito, pressure switch, syempre. Pressure switch, low saka high. What? Yan contactor. Makikita nyo naman yan pagka naka-actual na kayo ng ganito, makikita nyo yung ordinary. Sa 5-tonner, no? 5-tonner to 3-tonner. Yan, may mga contactor na yan. May makikita na yung contactor dyan. So ito kasi hindi pa napapalitan yung compressor. So yun lang. At sana kahit sa konting video or clip, meron kayo natutunan kung paano mag-check ng grounded na compressor. Kasi napaka-importante niya. Kunwari mag-check ka doon, in case na pumunta ka sa customer, hindi gumagana yung unit, hindi gumagana yung compressor. Siyempre, unang checkin mo yung mga components. Capacitor, overload, pag window type, compressor. So meron pa ako isang papacheck sa inyo sa baba. Ayun, nakuryente si Barin GM, di ba? Nakuryente si Barin GM, hindi niya alam grounded. Pinagana niya yung unit. Hinalta niya ng control. Pagkawa ko na dun sa copper tube sa may evaporator, nag-ground siya. Kasi hindi lang dito grounded to maski dun sa baba, kasi isa lang yan, may tubo rin dun sa evaporator. Mag-ground ka rin dun sa evaporator nito. Kaya ingat lang. So yan, papakita ko sa inyo sa baba. So dun muna tayo sa baba. So ito yung isa natin check upin na compressor na grounded din. So ito yung kadugtong na check up natin kanina. Seriously, what the fuck are you doing? Para magkaroon kayo ng idea, kahit konti lang, no? Check upin natin to kasi grounded to. Pinapakita ko to para sa mga baguhang technician na kagaya namin, no, sa mga hindi pa alam, pero yung mga alam na, syempre, kahit hindi nyo napanoorin kasi alam nyo na yun.
So itong video na to para ito sa mga estudyante na nag-aaral pa lang sa air conditioning or hindi pa alam. So disclaimer lang po, hindi po kami magaling. So kami po ay nag-aaral pa rin, no? So unang-una natin check yung mga terminal. So tanggalin natin 'yan. Yung mga terminal. O di pa gumagana kasi ito sira na yung overload eh. Nasira na yung overload niya. Sobrang init siguro. Bumigay na ano. So check upin natin to. Set ulit natin sa continuity. Continuity and check natin ha. So doon kasi sa ohms natin chinek yun kaya ayan, nakita nyo tumutunog. Diba? So dito naman sa multitester, siyempre sa continuity rin, no? Continuity natin ito. Sa ohms ganun din. Papalo rin yan. So, yung isang terminal, yung isang rod dito. Ayan, bata mo yan. Yan. Yung isang test rod mo, terminal, no? Kahit saan dyan. Tapos yung isa, ayan, no? Kita nyo? Umalo, di ba? So, ganun lang yung pinaka best way para ma-check natin yung compressor kung ayos ba o hindi. So, dito pa lang malalaman nyo kung sira ang compressor. Ayan. Ayan, kung sira yan, ibig sabihin grounded siya. Pero wag nyo na isasaksak yan kasi may possible na mag-trip ang breaker nyo. Pero pwede kayo makakuryente. Basta dito lang sa mga yero, sa body niya, pwede rin sa evaporator, ayan o. Basta kung saan man yung continuity nitong ano, saan yung pinaka, basta sa copper tube, yero, sa tornilyo, sa wag lang dito sa body kasi wala yan, no, sa body. So dito ako na magte-test sa malalayo kasi pag dito kasi hindi niya natin-trace pag body, no? So yun lang, ganun lang kadali mag-check ng grounded na compressor. Tama-tama. Malamig ang panahon. So doon pa lang malalaman mo kung nasira ang compressor mo. So magde-decide ka na replace na, no? So yun lang po yung kadugtong ng video namin na nagawa. So sana po meron kayo natutunan at maipabahagi nyo rin sa iba para naman po sa mga hindi marunong at nag-uumpisa pa lang sa larangan ng pagiging technician, no? So sana po may natutunan kayo. So kahit simpleng pag-video lang at sana po makatulong to sa inyo. So, ang dami ditong grounded na compressor. So, halos lahat. Pero, bago siya mag-grounded, bumibigay talaga yung pinaka-overload niya. Siguro sa sobrang init. Kasi dito, gamitin talaga to. So, walang patayan. Kaya, so, meron din iba-ibang kaso na sira. Meron loose compression, grounded, stock up. Pag stock up naman, di na talaga siya gagana, no? Pipitik lang siya. Grounded, malalaman nyo na ground. Pero dapat pag nag-check kayo, so check nyo muna yung compressor bago kayo magpagana kasi napakadelikado kapag nagpagana kayo. Pwede kayo maaksidente. So yun lamang po, maraming salamat. Thank you and God bless. Peace. Peace.